Uh, okay po. Ah. Uh, magandang araw naman po sa so, inyong lahat. Okay? So, kumusta po kayo ngayon, ngayon? Umaga pa. Uh, as in uh, umaga pa po. Pupunta ako pumunta na pa ko dito uh, para po uh, linisan ko po yung tanim kong okra so. So, umaga pa lang uh, Pinagpawisan na po tayo, no? So, ang pat, ang topic po natin ngayon mga kakaparmers ay uh, tungkol ito sa paglilinis lang po ito dito sa tanim natin ng na okra ngayon dahil yung okra natin medyo ah uh, mataba na po siya tapos sa uh, medyo may bunga na po ngayon at saka uh, na po yung dahon niya so ilang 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 man pala to so, dito sa daanan ah uh, may mga damo na po na tumutubo para nga uh, mahaba na po siya so kailangan po natin siya linisan okay so ngayon ang uh, yun po ang share ko sa inyo ngayon okay so bago ko po ah uh, ipapatuloy yung aking uh, yung ating pag-usapan po ngayon so gusto ko muna kayong batiin sa lahat ng mga kaibigan ko, sa lahat ng nag-support ng YouTube channel ko, sa lahat ng mga nag-like nag, -share, nag -like and share sa YouTube channel ko, ha maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nag-comment, nag-like and share sa mga, sa mga video ko, maraming salamat po sa inyong lahat. So, sa hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, okay, ah uh, please subscribe my YouTube channel and pakibintod na lang po ng bell icon ng not notification bell para always po kayo updated or palagi po nyo malalaman pag ako pag may bagong upload pa ako na video okay so yung lang po yung ah uh, uh, sabi ko sa inyo so palagi ko po kayong pinapasalamatan okay so shout out nga pala sa lahat ng mga kaibigan ko sa lala po yung kasamahan ko ang security guard sa Tacloban DCR Airport Tacloban City okay uh, Good uh, morning po siyong lahat mga ka-five na security guard. No? Kumusta po kayo lahat ng mga co-workers ko dyan sa Tacloban Airport. Good morning po sa lahat. lahat. Sa lahat ng mga kilala sa akin dyan. Alam ko maraming nakilala sa akin dyan. Okay, so sa lahat ng mga customer ko, mga soki ko, sa mga kolay ko. Good morning, good morning po sa lahat. So, kumusta po kayo ngayon? So, sa lahat ng mga kasamahan kong security guard sa buong mundo, sa buong Pilipinas, kumusta po kayo? Kumusta po kayo ngayon mga ka-farmers, no? mga gulay lahat, backyard gardening, uh, mga ka-sweet paper, mga ka-talong farmer, uh, mga ka-sitaw farmer, kalabasa farmer, hot dito, okrat farmer. So, uh, bell sweet pepper farmer, uh, lahat ng mga farmers po, lahat ng mga vegetable farmer po, kumusta po kayo ngayon? Mabuhay po tayo. Uh, tayo po ay sinasabing farmer is higher hero. No? So maraming salamat po sa inyong lahat, ating lahat. So patuloy lang po tayo. Uh, magtanim po tayo. Uh, patuloy lang tayo lumalaban sa, para sa kairapan. Huwag tayo huminto. Okay? So alam niyo po sa hindi pa nakapagsimula or may plano pa lang or may balak pa lang na gusto talaga magtanim or magsimula ng uh, sa pagtatanim ng mga gulay no lalo po sa wala pang experience wala pang alam kung ano ang proseso ano ang pamaraan sa pagtatanim ng mga gulay uh, sa totoo lang sa totoo lang po ay gusto uh, turuan ko po kayo so sa pagitan dito sa YouTube channel ko step by step po uh, ituturo ko sa inyo yung uh, step by step yung pamaraan sa pagtatanim ng iba't ibang mga gulay okay so para po kayo matuto sa pagtatanim ng mga gulay mula sa pagsidling, pagtransplanting, sa paglagay ng fertilizers hanggang sa pagharvest okay uh, Panoorin nyo po yung mga yung mga video ko sa YouTube channel ko, okay? Uh, A nyo lang po yung pangalan ko, John Libby, Bittyball at Tutorial Farming, okay? Lulabas po 'yon, so panoorin nyo po dahil channel ko ito po ay Tutorial Farming para po sa inyong lahat, uh, para po sa mga kabaguhan no sa hindi pa uh, nakapag uh, nakapanood ng mga video ko. Ay talagang uh, ma-inspire talaga kayo pag makita nyo po yung aking video dahil uh, nakaka nakakatabata ng puso, nakatawa talaga na makita nyo po yung aking mata na maganda po yung epekto niya, no? Maganda po yung uh, yung itsura, maganda po yung, yung quality katulad ng talong ko, yung ampalaya ko, yung kangkong ko, ito yung okra kung nakita nyo po. So, yung sheet paper ko, yung bell paper, pag nakita nyo rin ay talagang magiging inspiration nyo po ako na parang gayahin nyo ako saka para magtanin din po kayo doon sa lugar nyo kung saan mo pa kayo ngayon dahil ang pagtatanim po ay isa din to sa sinasabing um, business no isa din to sa sinasabing source of income lalo po kung malaki po yung time natin ba diba? so so ngayon dito yung tanim ko is konti-konti lang dahil ang tanim ko po ay ito po ay uh, parang mayroon lang ko i-share sa inyo para mayroon pa kayong makuha sa akin na kahit konting kalaman lang or mga tis mga india no so mga pamaraan so ipinapakita ko po sa inyo kaya nga ako nagtanim ng mga gulay para i-share ko po sa inyo yung aking konting kalaman okay so at saka hindi pa ako nakapag-tanim uh, ng marami ng uh, kasi uh, kulang ako ng budget, kulang ako sa oras, no? So siguro pag uh, sakto sakto yung oras ko, wala na akong ibang work, focus na ako dito sa paggagarden, sa pagpa-farming ko, ay talagang pwede ko tulog logan lalo pa kung may kapitan lang po tayo. Okay, so mahaba na po yung pinag-usapan natin. i-share ko lang talaga sa inyo yung katotohanan talaga, no? So ngayon na uh, asa at saka pag nagtatanim po tayo, no, ay maraming benepisyo na makukuha po natin. Unang-una, una ah, uh, magkakaroon po tayo ng extra money. Magkakaroon po tayo ng source ng income, lalo na po kung makapag-harvest na po tayo. So pangalawa, so parang hindi na po tayo ah, uh, maungutang lalo na po kung makapag-harvest tayo, may extra money tayo. Ah, uh, may dagdag na po yung ah, uh, yung ano, yung dagdag sa gastos, no? Oo, uh, kasi ako bilang isang security guard, uh, Kulang ako lang yung shield ko minsan lang talaga. So minsan na uh, naka-harvest ako lalo sa talong ko, naka-harvest pa ako. Uh, nagkaroon ako ng extra income. So hindi na ako parang hindi na maharapan ng konti lang naman so hindi naman tayo magyaman dito no dahil na uh, uh, mahirap lang tayo na farmer mal small farmer lang tayo no hindi pa tayo malaki balang araw lumalaki din tayo sa pagtatanim dito okay so sa pangatlong benepisyo no sa pagpa-farming sa pagtatanim ng mga gulay ay healthy po yung katawan natin makakain po tayo ng sariling gulay natin makakain din tayo ng mga sariwang gulay no so dahil dahil ito po yung mga time natin tayo tayo ang tangtanim tayo ang una nakakain di ba so so pangapat mag sa ang sa katawan natin dahil lang na po, kung umaga pa lang nandito, nandito na po tayo ay uh, pag, mapagpapawisan tayo so ibig sabihin pagpawisan yung katawan natin tayo po ay na-exercise di ba? so malaking tulong yan para sa atin no? okay so yun lang po ang share ko sa inyo ngayon so, matuloy po tayo sa aming topic po natin ngayon sa paglilinis ng aking uh, ng aking okra no so bago ko po ipagpatuloy yung pagblinis ng aking okra ngayon ay uh, share ko muna sa inyo ipakita ko muna sa inyo yung aking okra ngayon patuloy pa tayo ah uh, balik kayo nang umaga mga uh, between 5 to 6 ay pumunta pa ako dito no umaga pa lang para maglinis po ito na po yung nalinisan ko itong ira nalinisan ko po papunta doon no oh uh, pero dito sa kaliwa dito ay hindi ko pa yan nalinisan no uh, medyo madamo pa yan no tingnan niyo po so ito po yung okra natin ngayon ha uh, kung tingnan po natin no, yung okra natin ah uh, bawat puno ay mayroon na po siyang sinasabing ito na po yung uh, yan na po may bunga na po yung okra natin no. so ang ganda po ng okra ang tubo ng okra natin ngayon ah uh, kung napapansin nyo po ang uh, ang laki ng puno niya no. Oh, ang laki ng puno niya, 'yun po. oh 'Yun po 'yung uh, 'yung puno niya, 'yung katawan niya, ang taba talaga. Ang laki no. So, maganda talaga pag malinis po yung uh, uh, yung uh, uh, tanim natin kasi uh, maganda tingnan, no? Uh, oo, kasi kung madamo uh, katulad nito, madamo so, hindi maganda tingnan pag madamo. So, katulad lang din yang sa tao, tayo. Pag tayo ay uh, hindi nagpapagupit, so pangit po tayo tingnan. Lalo na po kung uh, pangit na talaga, 'di ba? So, Joke lang yon, 'no. Patuloy po tayo, 'no, sa paglilinis dito sa aking tanim na okra. So, nakakatawa talaga. Baka next month ay uh, uh, mag-harvest na po tayo, 'no. Maganda po yung uh, bulaklak ng okra, 'no. Oh, 'yan po yung uh, 'yan po yung bulaklak ng okra, 'no. Oh. Ah, lapitan po natin sa camera. Oh, ang ganda po yung kulay ng bulaklak ng okra, 'no. Tingnan po natin, 'no. Oh. Ang ganda ng kulay niya. Ah, parang oh, parang malusog talaga yung bulaklak ng okra natin. O yung flower niya, no? O, tingnan niya po. So, yun po ang nagpapa... Ibig sabihin yan ay mataba talaga. Malusog talaga yung tanim natin. Okay? So, patuloy po tayo sa paglilinis ng okra natin ngayon. So, ito na po yung uh, mga damo na nakuha ko, yung nabunot ko. Siyempre, itatapon muna natin doon sa tabi. Okay? patuloy pa tayo sa paglinis uh, ng okra natin sa pamagitan ng kamay natin so mas maganda pag magbunot uh, tayo ng damo sa pamagitan ng kamay natin Ah, uh, dapat nakaglobe pa tayo katuloy nito nakaglobe tayo para iwas sugat yung kamay natin kasi minsan may mga matulis na bagay katulad ng uh, makahiya yung tinik talagang pag mahawakan natin yan mas susugat po talaga yung kamay natin so para sip yung kamay natin ay uh, mag gloves po tayo saka kailangan magbutas po tayo ito po yung uh, butas natin po, ah, uh, dapat nakabotas po tayo para protection din po ito sa paa natin. Baka if in case of emergency, no? Ah, uh, halimbawa may ahas po dito, 'di ba? So, yung ahas pag uh, emergency na, hindi tayo makailag, makaiwas ay pwede natin 'to apakan na lang. So, patuloy po tayo. Okay guys, ha, uh, patuloy po tayo sa pagbunot ng damo dito sa Tain Madden Okra. Ganun lang ako magbunot guys, ha, uh, parang gumagapang talaga ako. Parang kalabaw, no? Para madali kasi pag gumagapang tayo. Okay lang naman gumagapang tayo dahil hindi naman po maputik at saka uh, tuyong-tuyo na po. Tuyong-tuyo naman po yung lupa, no? Kasi pag nakaupo tayo ako, pag nakaupo, nahirapan ako dahil uh, naipit po yung tiyan ko. So katulad nito, pag ganyan, Ah, nahirapan talaga ako kasi naibit yung tiyan ko, parang naghihinga, naghihingal talaga ako. Oo, tulad nito, oh. Oh. Nahirapan talaga ako. Oh, napapagod ako pag ganito. So pag ganito, parang gumagapang ako, ay relax talaga yung katawan ko, parang hindi pa ako nahihirapan. Okay, patuloy po tayo. Patuloy po tayo, guys, no? Okay po, ah uh, kailangan talaga nilisan natin yung time natin para maganda tingnan. Saka pag maglagay tayo ng petrelizer ng patabas time natin, ay sigurado po na yung tanim natin na wala pong kaagaw ka na uh, ibang umaagaw katulad ng uh, mga damo. O, yung mga damo na sa paligid niya o sa tabi ng puno ng katawan ng tanim natin. Pag hindi natin yung bunutan, ay talagang sila po yung kumakain uh, umakain din ng petrelizer. So, ah uh, so, hindi maganda pag may may kahati yung uh, time natin para kumain sa pet laser. So, naganda, yung tanim lang talaga natin yung makakain ng pet laser or mag-apply po tayo ng pet sa time natin. Okay, so, uh, bago ko po taposin yung video ko, itatapong ko muna yung uh, damo na na bono ko dito sa tanim kong naokra. Tundala ko yan. Tundala ko. Okay, 'yun lang muna. So So bukas ko lang tutapusin ng umaga kasi ah ngayon po ah may duty po ako ngayon bilang isang city guard doon sa Tacloban Airport, no. So 'yun po ang buhay ko. Ah mahirap talaga yung oras ko. Ah, yung oras ko talaga is ah, limitado talaga, no. Dahil ah may trabaho din ako dito. Ah, pero kahit ah, limitado po yung oras ko, kahit busy po ako, ay eh nakagawa pa rin ako na magtanim. So, ang kailangan lang po dito, uh, mayroon, mayroon lang tayong sabing time management, no? So, dapat, uh, kung ano man po ang gagawin natin, dapat uh, may plano po natin, no? Uh, para, uh, ma-reserve po natin yung time natin, yung oras, yung araw. May plano po natin, may schedule. Parang may schedule po tayo. Para sa madaling salita, uh, magiging tuloy-tuloy po yung uh, uh, gagawin natin, okay? So, yun lang po yung share ko sa inyo uh, oh, o, maganda po, uh, malinis so oh. maganda, malinis yung daanan uh, so tutuloy po namin ito sa paglinis bukas okay po, ayun uh, yun lang po ang share ko sa inyo mga ka-farmers mga kaibigan ko, sa lahat ng mga nag-support sa YouTube channel ko, sa lahat ng comment, like, and share nag-subscribe sa, sa YouTube channel ko maraming salamat po sa lahat, sa hindi pa nakapag-subscribe sa akin YouTube channel, Uh, please subscribe po yung main YouTube channel dahil sa YouTube channel ko marami pa kayong matutunan sa akin hindi pa kayo mahalogi kung panoorin nyo po yung aking mga video dahil uh, ito po ay tutorial farming para po ito sa yung lahat dito inexplain explain ko po uh, isa isa pinapaliwanag uh, ko po tinuturo ko po sa inyo step by step para po kayo matuto no? dahil kung ako ang magturo sa inyo talagang may matutunan pa kayo sa akin dahil ang pagturo ko talaga po ay maliwanag po yung paka ko sa inyo okay kung saan po kayo ngayon ingat po kayo palagi God bless us all palagi po tayong mag-ingat palagi ko po, po yan sinasabi sa inyo kung anong magagawin natin kung saan man tayo palagi po tayong magingat God bless all okay patuloy lang po tayo dito sa mundo ng YouTube dito sa YouTube channel ko sipag lang tiyaga at, at bawal ang tamad palaming salamat po sa inyo lahat thank you po for watching